Atin po, good morning. Inumaga na. Kakarating lang namin dito, alas 5 na. Napasarap yung tulog. Maliwanag na. Dapat ganitong sanang, ganitong oras pabalik na. So, ganun talaga. Pagod. Sarap yung tulog. Ito, dakulo. Parang kan na ako ng musad to. So, bubusan ang raot na. Hindi naman kong ag ko. Pinakuha ng ganito na yun. Nilipat ko pa sa Kasolo-solo. pot na disadi. Oo, sadi na sukang. Babong na pati. Nada na talaga pala. Pag unod, tunda na nabusan na isura. Dumog na. Lipat ng pwesto. Sawong manan. Tangan ako demo. Sorry, nagkakarak-karak sa wala. Wala nang laman. Wala nang kalaman-laman. Kasi yung tubig, medyo mapula na. Mabaho na. Wala nang tilapia. Pag ganito. Wala na. Mahina na. Pag umulan, balik ulit yan. Umaga na. Mamalaki talaga yung kuha noon na yan. Yung screen na yun na isa.
Pero tayo sa Sana. tama din mo. Mga dito puro ito ah. Ya. Nakalusan na ako. Ha? Yan na lang. Hindi. Ada. Ano naman natin pasikat nga. Di ba ka mga busog-busog? Call sana. Bungog na kayaan. Oh. Lalo lang nga damot to. Baka nganod balintongon na madekin maunahan siya yung sali. Sigurado.
Yan, mayroon din nangunguha dyan banda. Ano rin yan? Hipon. Yan po yung may pain. Yan. Nilalagyan niya rin ng pain yan para pumasok yung hipon. Dali-dali magpaparin ni Marcelino. Hindi maiwasan. Ilang beses na kami naglarog. Kaperang kilo pa man. Yan, hipon naman yung kinukuha niya. Ha? Ano pain ka? Layo. Layo. Tuyo. Nilalagay pala dyan na pain, ano? Nyug, kaya tuyo. Balat na sa labaw. Pwede. Para pumasok yung hipon. Dito naman yan sa malalim. Kalmado yung tubig. Biliwan mo sa dakulo, amo mo ito ka, dasa dit. Amo mo biliwan na dakulo, amo mo ito ka, dasa dit. Bubo. Deo, iyo mo. Kaya ako. Yan ah. Kaya pag nawin sa piknik, kagpuhin. Mansan na, tawin ko sa piglang mansan eh. Ay, may bibili na ng isda. Bawang ni Bisaro. Kaya lang rayo. Ayo, laki mga bilyonis. At yan po, balik kakauwi ko lang. Tinanghali kami kasi ano na siyang panong oras na pumunta sa akin dito. At ayan, may ibos akong dala. Yan sa asawa ko binigay.
Iwasan muna natin yung ating service para di kalawangin. At hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Bye bye.